Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon na napili rin nating isadula ngayong araw ng mga puso ay hango sa kwentong ipinadala ni Verna na hindi na binanggit ang kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Verna. Paumanhin po kung hindi ko na binanggit ang address ko. Galing ako sa maralitang pamilya at sa taon kong 14, ulilang lubos na ako. Tumira ako sa bahay ng aking tiyahin na kapatid ng tatay ko. Elementary lamang ang natapos ko, ate, dahil hindi na ako pinag-aral ng tiyahin ko. Sa halip, nanilbihan ako sa kanila bilang katulong. Marami akong hirap na pinagdaanan hanggang sa naabot ko ang taon kong 18. Dahil hindi ko na makayanan noon ang trato nila sa akin, nagdesisyon akong umalis sa bahay ng tiyahin ko at nakipagsapalaran ako sa ibang lugar. Dito ko uumpisahan ang aking kwento, Ate Emmy. Mabuti na lang at nakapasok akong katulong dito kina Madam Betty. Pagbubutihin ko ang aking trabaho para magtagal ako rito. Mas mabuti ng ganito kaysa magpagala-gala ako. Diyos ko, maraming salamat po
At dito ako napadpad. Gagawin ko ang lahat para mapabuti ko ang kalagayan ko sa buhay. Ilang taon ding nagsakripisyo ako sa piling ng aking tiyahin, pero wala namang nangyari sa akin. Mabuti sana kung pinag-aral nila ako ng high school, pero hindi naman. Ginawa lang nila akong alila. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa kanila dahil inampun nila ako noong ako'y naulila. Pabuti pa, tapusin ko na itong ginagawa ko rito para masimulan ko ng iba pang trabahong iniutos sa akin ni Madam. Ikaw pala ang bagong kasambahay ni na Madam Betty. Opo, ako po si Verna. Ako naman si Pedro. Tatay Pedro na lang ang itawag mo sa akin. Ako ang hardinero ni na Madam. Ang asawa ko naman ang kusinera. Ang totoo po, Tay Pedro, salta lang ako sa lugar na ito. Nakipagsapalaran lang akong pumunta rito. Mabuti nga at natanggap ako bilang kasambahay nila, Madam. Tamang-tama kasi ang dating mo, Verna. Nagpaalam ang isa nilang kasambahay dahil ikakasal na sa kanyang kasintahan. Alam mo, Verna, maganda rito. Medyo istrikto si Madam pero mabait. Biyuda na si Madam. May isa siyang anak na lalaki na siyang namamahala sa iba nilang negosyo. Ganon po ba? Oo. Basta pagbutihin mo lang ang trabaho mo rito, walang problema. Matanong ko lang po, bakit parang wala naman dito ang anak ni Madam? Nagpunta sa kanilang hasyenda, pero babalik din agad yun. Ganon kasi ang gawain niya. Aasikasuhin ang mga negosyo nila, tapos babalik din agad. Magandang umaga po, Madam. Handa na po ang almusal nyo. Maraming salamat, Verna. Kumusta ka naman dito? Okay lang po, Madam. Maraming salamat po at tinanggap nyo akong kasambahay. Basta gawin mo ang lahat ng trabaho mo. Wala tayong problema. Opo, Madam. Asahan nyo po. Oo nga pala, darating ngayon ang anak kong si Brian. Galing siya sa biyahe. Gusto kong maglinis ka sa kanyang kwarto. At ikaw na rin ang inaatasan kong personal na manilbihan sa kanya. Lahat ng kailangan niya rito sa bahay asikasuhin mo. Maging sa mga damit niya, ikaw ang maglaba. Ayokong mahalo sa ibang gamit ang mga gamit ng anak ko. Maliwanag ba? Opo, Madam. Masusunod po. Mabuti kung ganon. Sige, kung tapos ka ng mag-almusal, simulan mo nang linisin ang kwarto ni Brian. Dahil anumang oras, darating na ang anak ko. Napakaganda naman ng kwarto ni Sir Brian. Napakaayos. Parang kwarto ng babae. Napakalinis naman. Pero bakit kailangan pang ipalinis ni Madam? Iba rin talaga ang mayayaman. Ang gagara ng kanilang mga gamit. At
Wow, napakalambot naman ng kanyang kama. At napakalaki ng telebisyon. Parang sinihan. Ang gaganda ng mga paintings. Pero, ano kaya ang ibig sabihin ng mga paintings na nakasabit sa dingding? Hindi ko maintindihan. Ay nako, Verna, napaka-ignorante mo talaga. Kailan din kaya ako magkakaroon ng ganitong kwarto? Nangarap na naman ako. Pero wala namang masama. Libre naman ang mangarap. Ano kayang kailangan kong gawin dito para mahalatang naglinis ako? Alam ko na. Iibahin ko ang pwesto ng ibang gamit niya dito. Pag di niya nagustuhan ang bagong ayos ng kwarto niya, ibabalik ko na lang sa dati. Simulan ko na ang pagbabago ng ayos ng mga gamit ni Sir Brian. At baka bigla siyang dumating. Sa paninilbihan ko bilang kasambahay kina Madam Betty, napatunayan ko ang sinabi ni Tatay Pedro na mabait pero istrikto ang amo ko, Ate Emmy. Istrikto pagdating sa trabaho at tungkol sa kanyang anak. Totoong ako ang inatasan ni Madam Betty na personal na mag-asikaso kay Sir Brian, pero noong mga panahong yun, wala akong kaalam-alam tungkol sa kanya dahil hindi ko pa naman siya nakikita. At hindi ko rin alam kung mabait ba siya o suplado. Isang bagay lang ang nahalata ko. Labis ang pagmamahal ni Madam sa kanyang anak na si Sir Brian. Mabuti naman at dumating ka na, iho. Opo, Mama. Kumusta naman ang hasyenda? Okay naman, Mama. Walang problema. Mapagkakatiwalaan ng lahat ng mga banggagawa natin doon. Dapat lang, iho. Napakabait mo yata sa kanila. Kailangan, Mama, para pagbutihin din nila ang kanilang trabaho at para pagmalasakitan nila ang hasyenda. Sa bagay. Sandali lang, iho. At tatawagin ko ang bago nating kasambahay. Verna, halika dito. Opo, Madam. Bakit po, Madam? Brian, iho, siya si Verna. Bago nating kasambahay. Siya rin ang inatasan kong mag-asikaso sa lahat ng pangangailangan mo. Magandang araw po, sir. Ganon din sa'yo, Verna. Mama, diretso muna ako sa kwarto ko. Sige anak, magpahinga ka muna. Tamang-tama kapag nakaluto na si Petra ng pananghalian. Verna, ikaw na ang magbuhat sa mga gamit ng anak ko. Dalhin mo sa kwarto niya. Opo, Madam. Parang may nabago dito sa kwarto ko. Ha? Ay, pasensya na po kayo, sir. Ako po ang naglipat ng mga gamit dito sa kwarto nyo. Inutusan po kasi ako ni Madam na maglinis dito, pero nakita ko namang napakalinis. Dahil ayoko pong sabihin ni Madam na hindi ko siya sinunod,
Iniba ko po ang pwesto ng mga gamit dito. Pero ibabalik ko na lang po sa... No. It's okay, Verna. Maganda nga ang ginawa mo eh. For a change. Ha? Ay, akala ko po hindi nyo nagustuhan. Bakit naman hindi? Magaling kang mag-ayos. Napakaganda ng pagkakaayos mo sa mga gamit ko. Ay, salamat po, sir. Sige po, magpahinga muna kayo. Pag may kailangan po kayo, tawagin nyo lang ako. Nasa kusina lang po ako. Tutulungan ko muna si Nay Petra sa paghahanda ng makakain. Sige lang, Verna. Ako nang bahala rito. Dumating na si Sir Brian, Verna. Tiyak na nagkakilala na kayo. Anong masasabi mo sa kanya? Ang akala ko po, suplado. Pero hindi pala, Tatay Pedro. Mabait po pala. Nahihiya nga po ako pag nag-uusap kami. Talagang ganoon si Sir Brian. Mabait sa mga taong nasa ibaba nila. Kaya nga gustong-gusto siya ng mga manggagawa sa hasyenda. Ako pa naman ang inatasan ni Madam Betty na personal na mag-asikaso kay Sir Brian. Mabuti na lang at hindi siya suplado, gaya ng ibang amo. Mabait si Sir Brian, kaako nga. Kay Madam ka mag-ingat dahil gaya ng mga sinabi ko, mabait si Madam pero istrikto. Lalo na pagdating sa pag-aasikaso kay Sir Brian. Nag-iisa kasing anak, kaya labis ang pagmamahal niya kay Sir. Siguro, Tay Pedro, napakaganda rin ng kasintahan ni Sir Brian, ano? May kasintahan siya noon, pero Diyos ko, napakasama ng ugali. Mayaman kasi, kaya napakababa ng tingin niya sa mga kagaya nating manggagawa. Magkasalungat sila ng ugali ni Sir Brian, kaya hindi sila nagtagal. Naghiwalay din sila agad at hanggang ngayon, hindi pa nagkakaroon ng bagong kasintahan si Sir. Ganon po ba, Tay Pedro? Nakakapanghinayang naman. Napakagwapo ni Sir. Napakabait pa. Siguradong maraming nagkakagusto sa kanya. Sinabi mo pa, Verna. Siya, maiwan muna kita rito at marami pa akong aasikasuhing halaman sa banda roon. Verna, magbihis ka. May pupuntahan tayo. Ha? Saan po, sir? Baka hanapin po ako ni Madam. Akong bahala sa iyo. Ihahabilin ko na lang kay Nay Petra na may pinuntahan tayo. Siya na ang bahalang magpaliwanag kay Mama sakaling hanapin ka niya. Sigurado kayo, Sir Brian? Oo nga. Akong bahala. Sige, sir. Magbibihis lang ako sandali. Sige. Mauna na ako sa labas. Mabait na amo si Brian, Ate Emmy, at dahil ako ang naatasang personal na mag-asikaso sa kanya, halos lagi na kaming magkasama dahil madalas niya akong isama sa mga lakad niya. Napakasayang kausap ni Brian, napakabait niya. Parang hindi siya anak mayaman dahil huling-huli niya ang loob ng mga mahihirap nilang manggagawa kagaya ko.
Dahil madalas kaming magkasama, lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Hanggang dumating ang 14 na araw ng buwan ng Pebrero, ate, taong 2009. Araw ngayon ng mga puso, Verna. At tuwing dumarating ang ganitong araw, lagi akong narito sa lugar na ito. Napakaganda ng lugar na ito, Sir Brian. Nakakaaliw. Napakaganda talaga. Maliban sa araw ng mga puso, dito rin ako laging nagpupunta tuwing gusto kong mapag-isa. Ano? Mapag-isa, sabi mo, sir? Oo, Verna. May mga pagkakataon kasing gusto ko rin ng ibang ambience. Hindi yung laging nasa trabaho, sa negosyo. Pero alam mo bang mula noong lagi na tayong magkasama, parang may nagbago sa akin. Kakaiba ang aking pakiramdam. Wari ko'y may nakilala akong taong pwede kong pagkatiwalaan. Hindi lang ng kung ano-ano, kundi maging ng mga sikreto ko. Ha? At sana, maintindihan mo kung may mga sikreto akong ipagkakatiwala sa iyo, Verna. Ay, hindi kaya nakakahiya, sir. Kasi kasambahay niyo lang ako. At baka magalit si Madam kapag nalaman niyang malapit ang loob natin sa isa't isa. Akong bahala. Sir? Verna, maniniwala ka kaya pag sinabi kong iba na ang nararamdaman ko para sa iyo? Sir? Totoo ang sinasabi ko. Sir, ang kamay ko. Iniibig kita, Verna. Ha? Matagal kong sinuri ang damdamin ko at iisa ang isinisigaw ng puso ko. Mahal kita. Sir, baka naman po nagkakamali lang kayo sa nararamdaman nyo. Baka naman po nadadala lang kayo ng pag-aasikaso ko sa inyo. At dahil lagi tayong magkasama, hindi ako karapat-dapat sa sinasabi mong pag-ibig, sir. Mayaman kayo, mahirap lang ako. Edukado ka, samantalang wala akong pinag-aralan. Bukod dyan, ulila na akong lubos. Verna, hindi masusukat sa mga bagay na sinabi mo ang tunay na pag-ibig. Basta ang alam ko, ang nararamdaman ko, iniibig kita. Mahal na mahal kita. Hoy, babae, ang akala mo siguro, hindi ko napapansin ang pagiging malapit mo sa anak ko, ano? Madam? Ambisyosa! Kung inaakala mong magugustuhan kita para sa aking anak, nagkakamali ka. Hindi kita gusto. Hindi ka namin kauri. Ha? Hindi ka ba nahihiya? Kasambahay ka lang. Katulong. Amo mo si Brian. Madam? Kung inaakala mong nakajakpat ka sa anak ko, pues nagkakamali ka. Hindi ang kagaya mong kasambahay lang ang gugustuhin ko para sa aking anak. Hindi ka na nahiya. Hampas lupa. Dahil pinapakitaan ka ng mabuti ng anak ko, inaakala mo nang nagkakagusto siya sa'yo. Pwede ba? Ilugar mo naman ang sarili mo. Mula ngayon, layuan mo na ang anak ko. Sumunod ka sa utos ko. Kung ayaw mong samain ka sa akin, naiintindihan mo.
Napakasakit ng mga binitawang salita ni Madam Betty. Talagang tagos sa damdamin ko. Kaya mas mabuti pang umalis na lang ako dito. Hindi na ako magpapaalam kay Brian. Ayaw kong kasuklaman din ni Madam si Brian dahil lang sa akin. I'm sorry, Brian. Iniibig din kita. Pero alam kong hindi ako karapat-dapat para sa'yo. Masakit para sa akin ang gagawin kong ito. Pero kailangan kong isakripisyo ang pagmamahal ko para sa'yo. Alam kong kamumuhian mo ako dahil sa gagawin kong ito. Pero alam kong darating ang araw, maiintindihan mo rin kung bakit ko ito ginawa. Iniibig kita, Brian. Mahal na mahal kita. Pero kailangan kong magsakripisyo para sa'yo. Araw ng mga puso noong una akong nakarating sa lugar na ito. Ngayon, matapos ang ilang taon, muli akong narito at nataon pang araw din ng mga puso. Talagang napakaganda ng lugar na ito. Nakakagaan ng kalooban. Napakarami kong bagay na dapat ipagpasalamat sa Diyos. Gaya na lamang ng pagkatupad ng mga pangarap ko. Totoong matanda na ako sa edad kong ito. Pero naituloy ko ang pag-aaral ko ng high school sa pamamagitan ng pagiging working student ko. Totoong mahirap, pero alam kong kakayanin ko. Ay, para akong nasa kaulapan. Dahil unti-unti ko nang nakakamit ang mga pangarap ko sa kabila ng mga pinagdadaanan kong hirap. Kumusta na kaya si Brian? Siya ang dahilan kaya narating ko ang lugar na ito. Ganitong petsa rin noon. 14 ng Pebrero. Araw ng mga puso. At totoo ang sinabi niya noon. Kung gusto mong mapag-isa, pumunta ka sa lugar na ito dahil nakakagaan ng damdamin ang kapaligiran. Lagi kami noon sa lugar na ito. Dito rin niya sinabing mahal niya ako. Ganitong araw din noon. Araw ng Verna, mga puso. Ikaw nga ba? Brian? Ikaw nga. Kumusta ka na? Bakit bigla kang umalis noon? Hindi ka man lang nagpaalam. Alam mo bang sobrang nag-alala ako sa'yo? Akala ko kung napano ka na. Lalo pat alam kong wala kang mapupuntahan. Brian? Alam mo bang lagi akong nagpupunta rito? Kahit anong araw. Lalo na kung ganitong araw ng mga puso. Umaasang isang araw, makikita kita rito. Alam kong ako ang dahilan kaya ka umalis sa bahay noon. Inakala mo sigurong sinasamantala ko ang pagiging malapit natin sa isa't isa. Hindi, Brian.
Ramdam kong totoo ang lahat ng sinabi mo sa akin. Pero batid ko rin sa sarili ko na hindi ako karapat-dapat sa'yo. Pero alam ko, sa tagal ng panahong hindi tayo nagkita, nawala na ang pagmamahal mo sa akin. Baka nga may pamilya ka na ngayon. At kung totoo man ang hinala ko, gusto kong malaman mong masaya ako para sa'yo. Nagkakamali ka, Verna. Ha? Sa iyong pag-alis, isinama mo ang puso ko dahil hindi na ako nagmahal pa ng iba. At ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako magmamahal ng iba kundi ikaw lang. Totoo, Brian? Iniibig mo pa rin ako? Hindi nagbago ang damdamin ko para sa iyo, Verna. Pero, paano kung sabihin kong may iba na akong minamahal? Ano? Kung ganon, wala na palang pag-asa ang pag-ibig ko para sa iyo. I'm sorry, Verna. Patawad kung hanggang ngayon umaasa pa rin akong magiging tayo habang buhay. I'm sorry. Brian. Labis akong nagagalak na nakita kita sa lugar na ito pagkatapos ng matagal na panahon. At sa ganito pang petsa, araw ng mga puso. Pero aaminin ko sa iyo ngayon, labis na lungkot ang bumabalot sa aking puso. Dahil ito na pala ang huling pagkakataong makikita ko ang babaeng minahal ko ng tapat. Hiling ko sa Diyos na sana'y maging panghabang buhay na ang kaligayahan mo sa piling ng bago mong pag-ibig. Paalam, Verna. Kung ganun, hindi mo ipaglalaban ang sinasabi mong pagmamahal mo para sa akin? Anong ibig mong sabihin? Sinabi mong minamahal mo ako. Binanggit mong labis kang nagagalak dahil pagkatapos ng matagal na panahon, nagkita tayong muli. Bakit ka aalis? Verna. Napakadali mo naman akong sukuan, Brian. Paano mo sasabihing minamahal mo ako kung hindi mo man lang ipaglalaban ang nararamdaman mo? Samantalang sinusubukan lang kita. Ibig mong sabihin? Maliwanag ang narinig mo, Brian. Sinusubukan lang kita. Verna, hindi na ako papayag na mawala ka pa. Kung hindi man kita na ipaglaban noon kay Mama, yan ay dahil bigla ka na lang umalis ng walang paalam. Pero ngayon, hindi na ako papayag na maulit pa yon. Kung kinakailangang talikuran ko ang masaganang pamumuhay, gagawin ko. Basta't manatili ka lang sa piling ko. Iniibig kita, Verna. I love you. Maligayang araw ng mga puso. Ganon din sa'yo, Brian. Happy Valentine's Day. Iniibig din kita. Mahal na mahal kita.
Labis ang aking kasiyahan nung mga sandaling yon, Ate Emmy. Pakiramdam ko'y kami lang ni Brian ang tao sa mundo. Akalain mo ba naman, matapos ang ilang taon, nanatili ang aming pagmamahal para sa isa't isa. Para sa akin, ate, noong sinabi niyang handa siyang talikuran ang masaganang pamumuhay, sapat na yun para patunayan niyang tapat ang pagmamahal niya sa akin. Isinama ako ni Brian sa kanilang bahay noong mga panahon ding yon, Ate Emmy, at nagkita kaming muli ni Madam Betty. Napansin kong nagbago na ang trato niya sa akin. Dahil sa aming muling pagkikita, banayad na siyang nakikipag-usap sa akin. Sinabi ni Brian sa harap mismo ng kanyang ina na pakakasalan niya ako. Pero hiniling kong tapusin ko muna ang pag-aaral ko hanggang kolehiyo. Kaya napagkasunduan naming maikasal pagka-graduate ko. Ngayon, ate, engaged na kami ni Brian. At hindi pa man ako natatapos ng kolehiyo, ay handa na ang lahat para sa aming pag-iisang dibdib. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Verna. Verna, tila isang fairy tale ang kwento ng pag-ibig niyo ni Brian. Pero sabi nga nila, kung ang dalawang puso ay sadyang nakalaan para sa isa't isa, kahit ano pang mangyari, sila at sila pa rin ang pagtatagpuin ng tadhana. Ganyan ang naging kwento niyo ni Brian. At natutuwa ako dahil sa kabila ng mga naging karanasan mo sa buhay, sinisikap mo pa rin maging mabuti ang iyong kinabukasan, maging ang bubuuin ninyong pamilya ni Brian. Ngayon pa lamang, binabati ko na kayo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas.